Okay, sa magandang umaga po mga kapatid, at tayo po ay magpapasimula sa ating pagsamba ngayong umaga. At tayo po ay umawit, sabay pang-awitin po yung Because He Lives. Sabay niyo po kami sa pag-awit. Salamat po muli na kami po ay makapagtipon at mag-aral po ng salita sa aga po ito. Salamat sa kalayaan ng aming bansa. Salamat po sa mga panahon sa kalakasan tinibigay mo sa amin.
Salamat din po Panginoon Diyos sa nakalipas na isang linggo. Biyaya, pag-ingat mo sa amin sa araw-araw. At papasalamat din kami sa patuloy na pagtugon mo ng bawat pangangailangan po namin. Salamatan din namin Panginoon Diyos maging mga problema na pinagdadalan na ilan sa amin Panginoon, na alam namin po na ito po ay mga pansamantala. At alam namin po Panginoon Diyos na may kung higit na mas magandang pangako kaysa sa amin Panginoon Diyos sa darating po na panahon. Sa amin pong pagsamba ngayong umaga, Panginoon Diyos, hinihiling ko po na pakalinisin mo kami sa aming nagawang mga pagkakasala sa mga kalipas na araw at oras, Panginoon. Habang sa ganun po Panginoon Diyos ay wala pong maghadlang na matanggap namin ang iyong salita. At gabay, samahan mo kami na iyong banal na Espiritu, Panginoon. Aming patuloy pong dalangin ang patuloy na panguna mo sa bawat tahanan ngayon, Panginoon, sa bawat kapatiran, sa iba't ibang lugar na sila po ay nananambahan. Pagpalain mo po maging ang mga mangaral mo sa lahat ng dako, Panginoon, at patuloy na pagkalubang mo po kami ng galak at kalakasan, Panginoon Diyos, sa gitna po ng mga pagsubok na naranasan po namin. Amin pong patuloy din nilalapit, Panginoon Diyos, ang aming pong bansang ito. Hiniling namin na nawa po, Panginoon Diyos, ipreserba mo po na maging malaya. At hiniling din namin ang pagkilos mo sa puso at isipan ng aming mga namumuno, na lalo na aming pong presidente. Bigyan mo siya, Panginoon, ng wisdom, takot sa panungkulan at yung pong pangunawa na kung wala kang intervention, Panginoon, ay hindi po maging matagumpay ang lahat na bagay na gagawin, Panginoon. At muli po, Panginoon Diyos, ay pong hinihiling ang lahat na ito na may pagpapasalamat sa iyong katapatan. Sa pangalan po ni Jesus. Amen. Bago tayo lumag po sa ating message, sa announcement po. At maraming salamat po sa bawat isa sa atin. At sa ibang mga announcement po natin, alam po natin na may mga hadlang na hindi po tayo nakapagtipon dito sa church. Kaya ganito po ang pinakamagandang kaparaanan para magawa natin. At hindi po natin iwanan ang salita ng Diyos na siya po susi ng ating kalakasan at magpapatuloy. Lalo na po ngayon na tayo nabubuhay sa nalalapit na pagbabalik ng ating Panginoon. Hindi natin po matitinayan. At marami po tayong mga dapat na gawin sa panahon na ito. Unang-una nga po yung ating pong prayer at pag-extend din po natin ng ating mga tulong. Magitan po ng mga resources na pinagbigay sa atin ng Panginoon. Atin po nawang maalala ano po yung ating mga kapatiran, hindi man members, kundi mananampalataya, na nawalan po ng trabaho. Ni-encourage ko po ang bawat isa na sabi po ng Bible, as we have the opportunity, let us do good, especially unto them of the household of faith. So I challenge po, I suggest na sana po ay ano man po yung bagay na ma-extend po natin. Una nga yung prayer natin sa kanila, and then practical religion po ay magbahagi rin po yung mga nakakaluwag po sa atin. Mas maganda po yung nagbibigay tayo kaysa tumatanggap na kung saan po. Ito po yung problema ng mga tao ngayon dahil wala silang natatanggap yung marami. So sana po itong week na ito, dahil hindi pa natin alam kung ang ating sitwasyon ay maayos o ito po ay magiging worse. So laan naman po tayo ng kaunting halaga, effort para po maibigay po natin. Tayo po ay nakapagbigay na rin po sa mga kapatiran natin sa Dinasag at iba po mga kapatiran natin dito. At dahil po sa na-extend po na ang ordinansang ito, so mas maganda po kung makapag-extend po tayo ng tulong. Yan lamang po at muli magandang umaga sa ating pong message ngayong umaga. Nice po mayroon kayong mga Bible at huwag niyo po akong tutulugan. At buksan po natin sa aklat po ng 1 Thessalonians chapter 5. We'll be reading verse number 1 hanggang sa verse number 6. 1 Thessalonians chapter 5, 1 to 6.
Verse number 1, but of the times and the seasons, brethren, ye have no need that I write unto you. For yourselves know perfectly that the day of the Lord so cometh as a thief in the night. For when he shall say peace and safety, then sudden destruction cometh upon them, as a travail of a woman with child, and they shall not escape. But ye, brethren, are not in darkness, that day should overtake you as a thief. Verse number 5, you are all the children of light, and the children of the day. We're not of the night, nor of darkness. Therefore, let us not sleep, as do others, but let us watch and be sober. Ang Diyos ang magpapala sa kanyang salita po na ating pong binasa, at dumako po tayo sa ating pag-aaral. Ang ating pong message ngayong umaga, living in indifference towards Christ's imminent return is threatening. The word indifference is carelessness or apathetic spirit. Yun po yung ating paksa, at ginamit po natin ang mga verses natin po binasa. Ang account po ng Luke chapter 17, 26 to 30 ay isang magandang illustration po ng ating pag-aaral ngayon, na yung mababasa po natin dito ay talagang paalala sa mga tao na hindi po sila nagbibigay ng pansin, yung bang carefulness dito po sa buhay sa panahon na nalalapit ng pagbalik po ng ating Panginoon. So sa Luke chapter 17, ating pong babasahin beginning in verse number 26 hanggang sa verse number 30. On verse number 26, and as the days of Noah, so shall it be also in the days of the Son of Man. 27, they did eat, they drank, they married wives, they were given in marriage until the day that Noah entered into the ark, and the flood came and destroyed them all. 28, likewise also as it was in the days of Lot, they did eat, they drank, they bought, they sold, they planted, they builded. 29, but the same day that Lot went out of Sodom, it rained fire and brimstone from heaven and destroyed them all. Verse number 30, even thus, or in this way, shall it be in the day when the Son of Man is revealed. So, tunay po na may banta at mapanganib po ang buhay na ipinakita po ng mga tao ito sa panahon po ni Noah and sa panahon po ni Lot. Nang ibig sabihin, abala sila sa maraming bagay, pero sila po ay napag-iwanan. Sila po ay napahamak. Sabi nga, they were all destroyed. Ito rin po yung mga maling yung espiritu po ng apathy o indifferent spirit na binanggit po sa 1 Thessalonians chapter 5 verse number 3. Ang sabi po rito, for when they shall say peace and safety, then sudden destruction, cometh upon them as a travail of woman with child, and they shall not escape. Yun po yung threat dito na isang tunay na panganib na mararanasan po ng mga tao na inilarawan po dito sa mga talatang binasa natin. At isa pong bagay na hindi natin po mai-deny ay ito yung lifestyle ng marami ngayon. And ang isang bagay po na malungkot ay ang mga manampalataya na meron silang they have the same philosophy of living. So, laging masipag sila, lahat ng lahat, pinaghandaan ng lahat, pero sabi nga na hindi nila namalayan. Then, darating po yung sudden, o dumating yung sudden destruction, at hindi po nakatakas yung mga taon during the flood, the days of Noah,
and when God judged Sodom and Gomorrah during the days of Lot. And sa ating pag-aaral po, tayo po ulitin ko at hindi po tayo magsasawa dito, pagamat nakikita nyo, naririnig nyo marahil ng mga bagay nito, that we are now living on the threshold of glory. Okay, threshold of glory. Malapit na po tayo sa pangpang ng kaluwalhatian, for we shall be changed and we shall see God as He is. So yun po yung mga manampalataya. On the other hand, they are living on the threshold of destruction. Andun naman sila po na malapit na sa pintuan po ng kapahamakan. At ito po yung mga careless people na inilarawan po ng mga talata. At ang threat ng Bible, they shall not escape. Hindi sila makakatakas. Hindi natin alam kung kailan po mag-expire ang ating krisis ngayon. And maybe hindi lamang siguro ito ang krisis na naranasan ng iba sa atin. May mga ibang krisis pa, but we are talking about this virus crisis. Hindi natin alam kung kailan ito mag-expire. Hopefully, sa biyaya po ng Diyos at tulong po ng effort ng ng ating government at prayer ng mga manampalataya, hopefully nito po ay matapos po sa lalong madaling panahon. But hindi natin ito matiyak dahil maliban po ang Diyos ay mag-intervene, then meron pong posibilidad na ito po ay it will grow worse, na nawa hindi naman po sana mangyari yung bagay na yan. Sa panahon po na kagaya po nito, we must live a realistic life. Okay, kanina po yung ating text is living in indifference. Walang concern. But ang magandang bagay po sa atin naman ng palataya na isang uri ng buhay is for us to live a realistic life. Okay, tayo man ng palataya, alam natin that the just shall live by faith. Kaya ito pong realistic life ito ay nais ko lang pong bigyan ng kahulugan that this present world is not the real one. Kaya kung dito po tayo nagbuhos ng lahat ng panahon natin, buhay, investment sa mundong ito, hindi po tayo nabubuhay realistically. Nabubuhay po tayo carnally. Okay. Ang ating mundong ito, marami po siguro hindi matanggap, ang mundong ito is temporal. It will pass away. Sang-ayon po sa sinabi ni Peter sa kanyang aklat, 2 Peter chapter 3 verse number 10, but the day of the Lord will come as a thief in the night, in the which the heavens will pass away with a great noise, and the elements shall be melted. Maputunaw po with fervent heat the earth. Notice the word, the earth, or this earth also, and the works and everything that is in this world that are therein, sabi dito, shall be burned up. Magugunaw po ang lahat ng bagay dito sa ibabaw ng lupang ito. At yan po ay isang prophecy na sinulat po sa atin ni Apostle Peter upang ma-remind po ang mga manampalataya that this world is a temporary world. Hindi po ito yung real world, but we have a real world. It is the coming of God, which God hath prepared for His people. In my Father's house there are many mansions. Yan po sabi ng Panginoon, I will go to prepare a place for you. At pagkatapos niya makapag-prepare, He promised that He will come again and receive all believers to be with Him. Okay, so yun po yung buhay, dapat sa isang manampalataya, we must live realistic life. So, ito po yun ang mga kaparaanan po o kapahayagan ng isang realistic life. Una po dito is, ang tanong, how then we ought to live? Muli, the just shall live by faith. And we must live a realistic life.
Ang una po dito na uri ng buhay, the life we ought to live as a Christian. Nakita po natin yung mga nabuhay indifferently that they were all perished and died. Number one, build an altar unto the Lord. Number one, we should live in constant communion with God. So living constant communion with God. So dito po communion is fellowship with God. Yung lagi po kayong nagkikipag-usap sa Diyos. Yun ang salitang communion. It must be constant. Palagian po ito. So para maging palagian po yan, huwag natin pong kakalimutan that there is a necessity for us to build an altar unto the Lord. So yun po build an altar unto the Lord. Yung panahon po ng mga patriarka, panahon nila David, sila po ay wala pa po noon yung tabernacle, wala pa yung temple sa panahon ng mga patriarka, but they commune with God through the altar. Ang altar po ay isang lugar sa isang kung saan po nais ng tao na ito kagaya ni Abraham, every place that he went, there he built an altar. Nagtatayo siya para maging constant po yung pag-ipag-usap niya sa Diyos. Dito po siya nag-o-offer ng mga animal sacrifices. Dito rin po siya nagipag-commune po sa Panginoon. Ano man po ang nais na gawin ni Abraham, ni David po, ay ginagawa po nila sa pamagitan po ng altar. Yung time ni David po na ang altar po ay malayo doon sa kanya, kaya naggawa po siya ng altar sa ibang lugar, doon po sa threshing floor of Arona. Yung binili po niya threshing floor ni Arona. So doon siya nag-offer ng peace offering and burnt offering. So build an altar unto the Lord and have constant communion with God. Okay. Sabi po dito sa 1 Chronicles 21:26, David built there an altar unto the Lord and offered burnt offerings and peace offerings and called upon the Lord, and he answered him from heaven by fire upon the altar of burnt offering. So notice mo natin po yung sinabi dito that the Lord answered him nung siya po ay nakapag-offer ng peace offering and burnt offering. Of course, sa atin po ito ay hindi na po tayo gagawa pa ng mga altar na mga bato na mayroon po mga kahoy. We don't need animal sacrifices anymore. Kasi ito po na it was all done by the Lord Jesus Christ. Siya po yung peace offering natin, siya yung burnt offering and all kinds of offering. Yan na po si Jesus Christ dahil namatay po siya sa cross. Kagahapon po maraming nag-alala dyan. Then ginampanan ng Panginoon yan. Ano na? Siya po yung kordero na inalay for the sin of the people. Kaya yung altar po natin ngayon ay hindi na po nangangailangan ng mga animal sacrifices because we have Christ, the type of all our offering. But we can offer instead, ito pong tinatawag po natin na broken heart. Let us offer a broken heart in a contrite spirit. Ulitin ko, we must offer a broken heart and a contrite. The word contrite means repentant spirit. Sa Psalms chapter 51 verse number 17, the sacrifice of God are broken spirit. Okay? The sacrifice of God are broken spirit. A broken spirit and a contrite heart, God doeth not despise. Hindi po dinidespise ng Panginoon. Yan po ay mabangong samyo sa kanyang harapan. Dahil po yung offering po natin
ay sabi nga all kinds of offering, types of offering, nagagawa na po natin yan at nangyari na po yan dahil si Jesus Christ po yung ating offering na siya nag-offer po ng lahat ng bagay para po sa atin. So, all we need to do is to have a repentant heart and a broken heart. What is meant by a broken heart? Tayo po ay bagbag sa ating kalooban dahil hindi po natin ang at tayo po ay nagkasala sa Panginoon. Okay, nagkulang tayo sa Panginoon. Sana paganda po sa isang manampalataya, every time na tayo po nakakagawa ng mga pagkakasala, then dapat na makita ng Diyos ito sa aking puso, sa inyong puso. He needs a broken heart, He needs a contrite or repentant heart or spirit. At yan po yung ating iluluhod, yan po yung ating ipapanalangin sa Panginoon sa ating pong mga altar. Maybe it is a family altar, it is a personal altar, o it is an altar na po pwede natin gawin po every time that we have worship service in the church. Nandito po tayo. Kaya mayroong tinatawag na altar invitation, but wala po tayong mga animal sacrifices. All we need to do is to offer a contrite heart and a broken spirit. Then, sabi pa sa Isaiah chapter 66 verse 2, sabi po ng Bible, "But this man will I look, even to him that is poor and of a contrite spirit." Kung mayroon pong binibigyan ng pansin ng Panginoon, is the man that is poor and of a contrite spirit. Hindi natin pinag-uusapan na mahirap sa material na bagay. The word poor is poor in spirit, mapagpakumbaba, meek or poor in spirit, na kita po natin sa Beatitudes. So yan po yung puso na dapat po mayroon po tayo upang ito po yung ating pong i-offer sa ating altar. Hindi tayo lalapit sa Panginoon taas noo. Hindi po tayo lalapit na mayroon pong ibig sabihin pagmamapuri sa sarili. Kundi tayo po, we must be igayahin po natin yung isang tao po sa temple that the only thing he can pray is, "Be merciful to me, a sinner." And he cannot even lift up his head, for he was ashamed. Ang sabi ni Peter, nung siya po ay nabasag ang puso niya sa kasalanan, when he denied the Lord Jesus Christ, pagdating na po nagbit sila sa Panginoon sa dagat, sabi niya, "Depart from me, O Lord, for I am a sinful man." At siya po ay tumalon sa dagat. Kaya ito po yung magandang bagay po na ating pong ihandog o sunugin sa ating mga altar. It may be a personal altar na establish mo between you and God. Yan may sa isang kwarto, sa isang lugar, sa iyong bahay, or maybe a family altar, or maybe yung pagtitipon po dito sa church. So make an altar, or we should live in constant communion with God. Meaning, pray without ceasing. Okay, pray without ceasing. Number 2 na points po natin na dapat nating how we ought to live in this time that we are the treasure of the second coming of Christ. Make investment that produce eternal dividends. Okay, we are to make or live and make investment that produce eternal dividend. When we see dividends ay yung gain, tubo, o pakinabang. So ano po yung mga dapat nating i-invest? Pansinin natin during the days of Noah, during the days of Lot, ang investment nila ay pagtatayo, pagngangalakal, pag-aasawa, at sila ay abala sa pag-invest ng maraming bagay na temporal without eternal dividends. So, sa atin po
atin pong invest samantalahin po natin, no? We must seize the time to invest or to make investment that produce eternal dividends. Sa anong paraan? Sa pamagitan ng mga mabubuti pong gawa. Okay, good works. Sabi po sa Galatians chapter 6 verse number 10, as we have therefore opportunity, let us do good unto all men. Okay, let us do good unto all men, especially unto them who are of the household of faith. Let us do good unto all men. So hindi lamang tayo, we don't need to confine our good works sa mga tao lamang na kapatiran natin, but unto all men, but most especially sa mga kapatiran po natin as we have opportunity. Hindi natin alam kung ilang araw na lang yung natitirang opportunity natin to do good works. Diba? Wala pong katiyakan ang buhay natin, but as long as we are living, then it is a daily opportunity for us to catch. Ating pong samantalahin yan, gumawa ng mabuti. So, hindi po mahirap unawain yung gumawa ng mabuti. Dahil kung alam natin yung masama, alam natin po yung mabuti. So, lumagay po tayo sa paggawa ng kabutihan sa tao. Ngayon po na mapakarami na pong mga nagpapakita ng kabutihan. Ang lumabas po talaga yung pagmamalasakit ng mga tao. Sa pagtugon nila, pagtulong nila sa mga nangangailangan at mga less fortunate ng mga tao. Kaya sana tayo na mga manampalataya po ay magkaroon din ng ganyan. Kaya sana tayo po yung una na gumagawa po ng mga bagay na yan, na nag-offer po tayo ng magandang tulong sa mga tao sa pamagitan ng prayer natin, and practically pamagitan po ng pag-abot po natin something that is needful to them. Okay, so yan po as we have therefore opportunity, mag-isip po tayo, maging yung pinakamaliit na magagawa natin. Sabi nga, pinakamaliit na magagawa na good works ng tao is giving a cup of cold water. And verily, you will not lose your reward. Yun po ay pangako ng Bible. Salamat po sa mga nagbibigay, na kung saan po na sabi po ng Panginoon, it is more blessed to give than to receive. Okay. Pangalawa po dito, investment that produce eternal dividends, hindi lamang sa pamagitan ng good works, but in our Christian service. What is Christian service? Any service po natin gagawin sa Panginoon, lalo-lalo po yung mga ministry na po pwede nating gampanan sa isang local church na kung saan po dyan tayo nilagay ng Panginoon. Of course, kung ikaw ay nilagay ng Panginoon sa IBC, dito sa Aurora, then dito ka aasahan ng Diyos na maglingkod, hindi sa ibang church. Hindi po sa ibang kapulungan. Maliban lang kung nandun ka sa ibang lugar, nag-aaral ka, then pwede kang gamitin ng Panginoon. But prioridad natin yung ating home church. Prioridad natin yung home church natin, mga kapatiran po natin, na estudyante na sa mga ibang lugar. Okay, maganda mag-church kayo dyan, but hindi doon ang iyong allegiance. Mayroon kayong home church. Yung iba na nasa ibang bansa, mayroon po yung church na dadaluhan. Pero ang home church ninyo ay nandito, inaasahan ko po yan bilang pastor hanggat hindi kayo nagre-resign dito na maging member po dito sa church na ito. Next week po namin, next week po ng church, na kayo tayo ay mayroong covenant, na tutulong tayo dito sa church. Maglilingkod po tayo. Maglilingkod po tayo. So, Christian service, ang sabi sa atin ng 1 Corinthians chapter 15, verse number 58, be steadfast and unmovable, always abounding in the work of the Lord, for as much as you
know that your labor is not in vain in the Lord. So our service in the Lord is not in vain. In due season, we shall reap. So ano yung pinaglilingkod natin sa Panginoon? So tayo po iniligtas ng Panginoon for that purpose. We are His workmanship, created unto good works and service po. Kaya tayo, ang bawat manampalataya is servant ng Panginoon. Ikaw, ako, we are servant of the living God. Meron pong pinapagawa ang Diyos sa isang manampalataya. Hindi po katotohanan, kapatid, na pag ikaw ay isang manampalataya, ay satisfied ka na lang sa paglingking ligtas, saved, sabi nga, sitting and satisfied. Hindi po yun ang magandang kaisipan. Find a way kung papaano po tayo makapaglingkod sa Panginoon and how can we abound in the service o in this kind of service. Ano ang ministry mo ngayon sa church? Mahalaga ito. Mahalaga ito sa isang manampalataya. At ito yung buhay na kailangan natin ngayon sa nalapit na pagbalik ng Panginoon. Mag-invest tayo sa Kanya dahil ang lahat na invest natin sa lupa magiging walang kabuluhan yung makamundong investment. So, mag-isip po tayo, and we must abound in service. At tiyak po ito na magpuproduce po ng eternal dividends. Then, pangatlo dito, hindi lamang sa good works in Christian service. Number 3 is in our time, money, and resources. Okay. Sa ating oras, ating pera, at yung resources, ano man yung mayroon po natin. Unahin po natin yung time. Gusto ko munang unahin yung time. Ano yung time na isang manampalataya sa Panginoon? Okay, mayroon po tayo isang araw sa isang linggo para po sa Panginoon. Meron po tayong pang-araw-araw na prayer time. Meron po tayong personal devotion sa araw-araw. O 3 times a week or as you wish. O pwede po tayo. Hindi lang yung mawawalan po tayo ng time para sa Panginoon. Malungkot po Christians, kagaya na po ng marami manampalataya yung mga tao ng panahon nila, panahon ni Noah, na they keep on investing on things that are temporal. Linamon ng tubig, nilamon ng apoy doon sa Sodom and Gomorrah. So, our time, magbigay tayo ng time sa Panginoon. Hindi sana makadlang ang anumang trabaho ng isang manampalataya upang mamiss yan, church, maliban lang sa isang reasonable na bagay na siya lamang at ang Panginoon nagkakaintindihan at hindi siya i-condemn ng kanyang puso. If God or if our hearts condemn us not, then we have confidence toward God. But kung ang pagliban po natin is intentionally at sadyang pinabayaan po natin, kapatid, ang aking paalala, we are living in the threshold of glory. Nalalapit na ang wakas ng lahat ng bagay. Kumusta ang oras mo sa Panginoon? I believe na marahil ito isang dahilan na mayroon tayong mga krisis na tulad nito upang makapagbigay tayo ng higit na oras sa Panginoon. And there are times na tinatawag po tayo ng mga ibang mga pagtitipon, Christians fellowship, or other gatherings of a Christian. So this time, those times that we give are all they are all kapag-ipakinabang. Profitable po yung mga oras na yan. Wala pong nasayang na oras para sa Panginoon. Tatandaan natin mga kapatid, huwag natin sasabihin na sayang yung oras na ibinigay mo sa Diyos. Sa panalangin man sa anumang bagay para sa Kanya, laging tinitignan niya ng Panginoon. Pangalawa, sa ating pananalapi. Okay, ang pananalapi
ay isang bagay po na napakahalaga sa harapan ng Diyos. At ang pera ay maaring ilayo ang tao o ilapit siya sa Diyos. Kaya kailangan natin yung wisdom na paggamit po ng pera. At lagi kong pinapaalala at pamilyar kayo doon sa verse na ito that it is not the money which is the root of all evil, but it is the love of money, the root of all evil. It's not money itself. Kaya ano ang ating damdamin po sa pera? Ngayon pong panahon ito, napatunayan po na ang pera walang magagawa upang iligtas ang tao sa kamatayan. Ito po ay mga unang patunay pa lang. Unang patunay pa. Kaya gamitin po natin sa maayos. Gamitin po natin sa maayos ang ating pong panalapi. Lagi natin tandaan na Diyos ang nagbigay yan. So we are just a steward. So, invest po natin sa mga bagay na may eternal dividends. Hindi masama mag-invest ka sa makalupang bagay, but without considering your investment, kung ito po ay magpuproduce ng eternal dividends, then that is a folly. Kamangmangan po yan. Bilang mananampalataya, consider po natin yan. Next, we have resources. Time, money, and resources. Ano ba yung mga resources natin? Anything na mayroon ka. Bahay mo, sasakyan mo, lupain mo. Ano man na mayroon ka. Diba? Gadget. Ano mang bagay na mayroon ka na pwede mong gamitin para sa Panginoon. Pwede mong gamitin para sa Diyos. So, binigyan po tayo ng Panginoon para kagamit-gamit sa Kanya. Hindi baga, pag may bahay tayo, gusto natin na ipadedicate, pabasbasan sa iba. Alam niyo ba mga kapatid, ang ibig sabihin ng dedicate ay ipagkatiwala natin sa Panginoon na mayroon po tayong kaisipan na yung bagay na yon ay galing sa Diyos. Every good and perfect gift comes from above. Kinikilala natin kaloob ng Diyos, and we must be willing na tanggapin natin na tayo katiwala at kung kailangan ng Diyos yan, paggamit po natin. Bahay, sasakyan, o anumang bagay na hinandog po sa Diyos ay inaasahan po ng Diyos na yan po ay gagamitin mo para sa Kanya. Gagamitin po natin para sa Kanya. Napakarami pong paggagamitan. Kaya nga, every time may mga visitors tayo, ang bahay na ito, sana magamit ng Diyos. May eternal dividends po yun. Magamit ng Panginoon. Sana yung sasakyan ito ay magamit ng Panginoon. Sana itong gadget ito ay magamit sa Panginoon. Ano mang bagay na pinapagamit po, yun ang resources natin. At alam niyo, mayroon tayong verse sa Bible that to them that are much given, to them are much required. So, sa panahon po na we're living in this threshold of glory, pagbabalik ng Panginoon, then make investment that produce eternal dividends. Kaya si Pablo, sabi niya, ang encouragement niya sa mga Philippian Christians, sabi niya sa Philippians chapter 4 verse number 17, not that I desire a gift, but I desire a fruit that it may abound to your account. So tingnan si Pablo, nung tumanggap siya ng gift, nung nasa bilangguan siya from the Philippian believers, sabi niya, hindi ko naman
dinidesire ang gift na yan. Pero salamat. But ang pangunahing nagpapasya sa akin, yung gift na yan ay maging karagdagang sa inyong mga account sa langit. That it may abound to your account, may bibilang yan. Diba? Hindi po pwedeng hindi maidagdag yung ginawa nyo yan doon sa magandang bagay, yung account ninyo sa langit. Then it will produce a great eternal dividends. So, kaya mag-isip po tayo. Saan po tayo nag-i-invest? Saan po natin ginagawa yung best na investment po natin? Sana gawin po natin, make it our earnest desire to make investments that make the highest dividends. And that it may abound, to our account in heaven. So, tignan po natin yung i-invest natin. Where do we invest most as a Christian? Pangatlo po na point natin dito, how we ought to live in the threshold of glory or the coming of the Lord Jesus Christ. We must live, we must rejoice and be encouraged with the future rewards and glory. So, ma-encourage po tayo dito sa mga pangako ng Diyos na ito. Okay. Sabi po dito sa 2 Corinthians chapter 4, verse number 17 and 18, while we look not at the things which are seen, but at the things which are not seen. For the things which are seen are temporal, but the things which are not seen are eternal. 2 Corinthians 4:17 to 18. Totoo po yan. Ang mga bagay na hindi nakikita, sila po yung eternal. Yung mga bagay na nakikita, they are just but temporal. So, rejoice and be encouraged with the future rewards in glory. Of course, hindi natin nakikita yung pinangako ng Panginoon sa atin. Hindi pa natin nakikita yung mansion. Hindi natin nakikita yung mga crowns that God has promised. Hindi pa natin naririnig yung commendation that God will pronounce in the future, in the day of reckoning. Well done, thou faithful servant. Hindi pa natin naririnig yan. But we can rejoice, and it will be an encouragement for us to look for these unseen things which are our rewards and our future glory. Okay. Kaya sabi ni Timothy, ay ni Paul kay Timothy, sa 2 Timothy chapter 4, verse 8, henceforth there is laid up for me a crown of righteousness. So mayroong crown of righteousness na hindi pa nakikita ni Paul, which the Lord, the righteous judge, shall give me at that day. O Christians, mayroon pong iba't ibang crowns. Crown of life, crown of righteousness. At there are 7 crowns. Crown of glory. Crown, ibibigay po sa good shepherd, matapat na pastor. Then, hindi ko pa nakikita. Hindi pa natin nakikita. At isang bagay na ma-encourage po tayo at mabuhay na mayroon pong kagalakan is for us to rejoice and be encouraged with the future rewards and glory that God has prepared for us. And those things, yung mga bagay na yan, ay sapat na. Yung future rewards, future glory, it is enough and more than enough to compensate any difficulties, any trials, at anumang mga bagay sa ibabaw ng lupa, it is enough to compensate all those things. Sabi nga, it will far outweigh every difficulties na naranasan po natin dito. So, dito lang tayo po pwedeng mag-rejoice. Hindi tayo po pwedeng mag-rejoice lang sa mga bagay na pangsamantala. Hindi ba ito yung rejoicing ng mga maraming tao? Yung mga bagay na nakikita natin enjoy sa lupang ito? But
we Christians are peculiar people. Our joy, our encouragement must be drawn from the future rewards and future glory that God has promised to us. Doon po tayo look not on what is seen but on the things that is unseen. Dahil ang mga bagay na nakikita ay pansamantala. But what is unseen is eternal. Hindi ba tayo pwedeng mabuhay? Can we not rejoice? Christian, can we not rejoice with such an end in view? Yun po yung dulo ng ating view. Diba? Yun po yung hangganan ng ating nakikita. Yun ang kabuuan ng buhay Kristiyano natin, the future rewards and future glory. Rejoice with such an end in view. Last point po natin, buhay natin bilang manampalataya, we must live. Sabi nga ito, be still and know that there is God in heaven. Live with a deep conviction that there is God in heaven. Sa Psalms chapter 46, verse number 10, be still and know that I am God. The Holy Spirit, be calm. Maging panatag. Panatag. So ito yung buhay natin ngayon. Ang buhay ngayon ay punong-puno ng bagabag. Punong-puno ng bagabag. Bagabag sa may mga sakit na, bagabag doon sa mga hindi po nasanay sa kaya lang yung ginagawa po na self-quarantine, may mga tao po sila na hindi nila kayang tagalan yung magkulong sa bahay at hindi lumabas. So sila po ay bagabag. But ang buhay na tinuturo sa atin, be still and know that I am God. Mayroon pong Diyos na kaya pong ibigay yung joy na hindi natin maaaring makuha doon sa paglabas-labas lang at sa mga bagay na nasa labas na kagaya ng kinagawa natin na hindi pa natin naranasan ang quarantine. So dapat matuto tayong we must learn to draw peace and joy from God. Kaya sabi niya, be still, you know that I am God. Dapat nga magalak tayo. Di ba? Nagiging malapit tayo sa Diyos, naging prayerful tayo. Tayo man pala, sinasamantala po natin naging prayerful, mapagbasa sa Bible, at higit sa lahat, yung mga gagawin natin na pansarili. But the fact that we are living in this, in the threshold of Christ coming, so we must learn how to become. And the Bible tells us, be still and know that I am God, or there's God in heaven. Kaya, itong Diyos na ito, siya po yung Diyos. He is the God to fear on and to trust in. Siya yung Diyos na dapat nating katakutan at dapat nating pagtiwalaan. Psalms chapter 31, verse number 19, ito po yung sinasabi. Oh, how great is thy goodness, which thou hast laid up for them that fear thee. So yung kabutihan ng Diyos ay inilaan niya sa mga may takot sa Kanya, which thou hast wrought for them that trust in thee. Sa mga natatakot at nagtitiwala. Ano ba ang matakot sa Panginoon? Sabi ng Bible, the fear of the Lord is to depart from sin. Another passage, the fear of the Lord is to hate evil. So mayroon palang inanda ang Panginoon. It is a great goodness to them that fear and favor to them that trust in God. Yung binasa po natin ng Psalms 31 verse 19. And another verse, Psalms 33 verse number 18. Behold, the eye of the Lord is upon them that fear Him, upon them that hope or trust in His mercy.
Psalms 33 verse 18. So there is God in heaven, a God to fear on and to trust in. So ano po yung buhay natin? Tayo po ba ay may takot pa sa Diyos? Na siya mag-restrain sa atin po na gumawa ng masama? Do we trust God? O do we fully trust God sa lahat po ng bagay, lalong-lalo po sa panahon natin ngayon, which is very, very uncertain. Wala po talagang katiyakan yung ating kalalagayan. Pangalawa, know that there is God for us to fear and to trust in. Number 2, a God whom a God whom we present our prayers to. Ang Diyos na kung saan ay pinapagpatungkulan natin ng ating panalangin. Ang sabi po ng Jeremiah 33 verse 3, call unto me and I will answer thee. Call unto me and I will answer thee, the great and mighty things which thou knowest not. So that is the God and heaven. Okay. Ito po yung sumutugon ng panalangin. Kaya, alam ko po kung bakit hindi tinutugon ng Panginoon ang panalangin ng marami. Kasi everybody, lahat sa buong mundo ngayon, wala kang masabi, wala kang magbabasa, pray, pray, pray. Ang tanong dyan, mga kapatid, kanino ba nila pinapatungkol yung panalangin? Kanino? Alam niyo ang panalangin, any prayer without regards to the Word of God, that prayer is abomination in God. Ano mang panalangin na hindi pinakikinggan ang salita ng Diyos, ang panalangin na ay karumalduman. Ang tao marunong manalangin sa panahon ng problema, pero hindi sila marunong magbasa at makinig ng salita ng Diyos. Yun po yung mga prayer that in the sight of God is abominations. Kung di po ako nagkakamali, dito po sa Proverbs chapter 26. Tingnan po natin. Proverbs okay. Proverbs chapter 28. Pwede nyo itong buksan sa mga Bible. He that turneth away his ear from hearing the law of the word of God, even his prayers shall be abomination. Reading ko, Proverbs 28:9. So ito yung prayer na nakikita natin. Ito yung mga prayer na binabanggit ng mga celebrities. Okay, mag-pray kami. Ito yung mga prayer binabanggit ng mga ibang mga leaders sa mga nation natin, mga bansa-bansa. Pray for the nation. Ito yung sinasabi ng bawat isa. Maging yung mga masamang tao, mga tao na wala talagang pagpapalang salita ng Diyos, manalangin ka. So mayroong pong Diyos sa langit that answers prayer. At natitiyak po natin bilang manampalatayano, dapat maunawaan natin ito. We cannot separate the Word of God from prayer. Sabi ng Bible, the prayer of a righteous man availeth much. Ang panalangin na matuwid, of course, ang matuwid na tao, he love the Word of God. At dito po yung nagtuturo sa atin upang ipanalangin at panghawakan natin yung pangako ng Diyos. There's God in heaven that answers, or whom we can present our needs or requests. Made your request unto God. Sabi nga ng Philippians 4:6.
May your request be made known unto God. Paunawa natin, kilala natin, hindi sa mga Diyos-Diyusan, hindi kung kaninong pangalan, but sa pangalan po ng ating Panginoong Hesus-Kristo. Be still and know that there's God in heaven, a God who is our all sufficiency. Siya yung katapatan po natin. He is our great I am. Ang sabi po ni Moses, anong pangalan ang sasabihin ko pag tinanong kanila, anong pangalan mo, Panginoon? Sabi na po ng Diyos sa kanya, say that I am that I am. He is the great I am. Siya po si Jehovah. Si Jehovah. At tunay po na ang Diyos ang kasapatan natin. Siya ang katugunan natin. He is our I am. Ano yung problema natin? I am the answer. Ano yung kailangan natin? I am. Ano yung kinakatakutan natin? I am the answer. Siya po ang lahat ng bagay, lalong-lalo na yung kaligtasan ng tao. Siya po yung ating great I am. Siya po yung ating Savior. So sabi po ni Paul, 2 Corinthians chapter 3 verse 5. Basahin po natin 2 Corinthians chapter 3 verse 5. Not that we are sufficient. Okay, not that we are sufficient of ourselves to think anything as ourselves, but our sufficiency is of God. Tingnan natin si Pablo, yung kanyang kasapatan, sufficiency, ay ang Diyos. And again, 2 Corinthians chapter 9 verse number 8. Sabi po ng Bible, verse number 8, chapter 9, and God is able to make all grace abound toward you, that you always having all sufficiency in all things may abound to every good work. So yung sufficiency natin, meron tayong hindi kayang gawin, God is sufficient. Merong mahirap, God's grace is sufficient. Merong kasalanan, God's grace is sufficient. Kaya ito yung lakas po natin ngayon. Ito yung bagay, ito yung way how we should live na pinag-abutan po ng ganitong panahon. Nandun po tayo sa tinatawag ng threshold of glory sa mga manampalataya. It is a threshold for damnation para sa mga hindi manampalataya. Kaya tunay po na ang buhay na hindi nagbibigay ng pagpapahalaga o indifferent living dito po sa nalalapit na pagbabalik ng Panginoon is extremely threatening and extremely dangerous. Kagaya ng mga tao ng panahon ni Noah, panahon ni Lot. And those people, nagsasabi po sa 1 Thessalonians 5 verse 3, that they are saying to themselves, peace and safety. Ibig sabihin, walang problema. But the Bible warns them or threatens them, they shall not escape. Hindi sila makakatakas. Kaya tayo mananampalataya, tayo po, we must live with earnest regard to Christ's imminent return. As we have learned from our message today, we have all the confidence. We have all the confidence to say peace and safety. Yan ang kailangan natin, mga kapatid. Wala na po tayong ibang bibigyan ng konsiderasyon. Great consideration maliban po dito sa kinakaharap na po natin na ito. Yung katotohanan
na tayo po ay nasa threshold po ng pagbabalik ng Panginoon kalwalhatian. And para sa mga hindi pa po nakakatiyak kung kayo po ay ligtas, kung sakali na dumating ng Panginoon, kung kayo mamatay, hindi nyo alam kung saan papunta yung kaluluwa, mayroon po magandang balita. Si Kristo po ay namatay sa krus dahil sa ating mga kasalanan. Hindi po siya biktima ng kalupitan, hindi siya biktima hindi siya naging martyr, kundi siya po ay substitute natin. Yun ang ating kahalili. Sa halip na tayo po magdusa. Ang cross ay capital punishment. Pinakamahirap po na capital parusa po yan sa mga taong makasalanan. Kaya ang cross, ang pinapako sa cross ay sinusumpa. So, Christ died on the cross. Nagsilbi po siyang sumpa dahil sa kasalanan natin, kasalanan ng bawat isa sa atin na pinasan niya. So siya po yung sinumpa ng Diyos, siya yung pinarusahan ng Diyos. He died in our stead. Kaya na magandang balita, yung pagbabayaran natin kasalanan, binayaran ni Kristo sa cross, na kung saan po ay inaalala ng maraming tao sa buong mundo kahapon. Christ died for us. And that He was buried. Siya ay totoo at literal na nilibing. Isang libingan. And that He rose again on the third day. Siya ay muling nabuhay. Ito yung Sunday na siniselebrate po nila na ito yung araw ng pagkabuhay, muling pagkabuhay. Yan po ang laman ng cross. That is exactly what is meant by preaching of the cross. Namatay si Kristo dahil sa ating mga kasalanan, siya ay muling nabuhay. At kung ating pong ilalagak sa Kanya yung ating pong kaligtasan, ang kaligtasan na ito po ang hinihilingan, sino mang sumampalataya ka sa Kanya, hindi mapahamak kundi may buhay na walang hanggan. Ang tanong ng isang tao, anong gagawin ko para maligtas? Manampalataya ka sa pangalan ng Panginoon sa krus, Hesus Kristo, at ikaw ay maligtas. Wala pong ibang kondisyon. Just believe on the name of the Lord Jesus Christ. Na kung saan po itong ganitong kasimplihan ng pananampalataya ay kinatitisod ng mga taong relihiyoso. At katawa-tawa naman sa mga taong marunong. Pero sila na naligtas, sila na may pananampalataya, tayo na nanampalataya, ito ang kapangyarihan ng Diyos sa ikaliligtas. Kaya tayo naligtas. Ano po? Kaya wala kang dapat gawin, kaibigan, kung wala ka pa sa Panginoon, yung panatitiyak. Maybe you have been professing as a Christian for many years, but wala ka pa talagang katiyakan. So, maaari kang lumapit ngayon sa Panginoon at mamuhay ka kagaya po ng ating pinag-aralan ngayon. Tayo po ay manalangin. Dakilang Diyos, Panginoon, pagpalain mo po ang iyong mga salitang nahayag, pagpalain mo ito sa puso ng bawat isa po sa amin, at dalahin ko po, Panginoon Diyos, na patuloy na ikaw po siyang magbigay ng biyaya, Panginoon Diyos, ayon sa pangangailangan namin ng mga manampalataya, habang inaharap namin ang krisis na ito, Panginoon, na walang tiyakan, walang katiyakan kung kailan po ito matatapos, pero masa po kami, Panginoon Diyos, na mayroong Diyos sa langit na kung saan po, Panginoon Diyos, ay amin po malalapitan sa oras po ng kagipitan, Panginoon. Salamat po, maging sa mga provision mo sa amin sa araw-araw, lalo higit, Panginoon Diyos, na kami po ay pong iniligtas sa pamamagitan ng aming Panginoon Kristo na namatay sa krus para po sa katubusan ng aming mga kasalanan, at siya muling babalik upang kami ay kunin, Panginoon Diyos, at kami ay sa Panginoon magpakailan-kailan. Pagpalain mo po ang mga anak mo na nakinig sa lahat ng dako na may pangaral na tulad po nito. Pagpalain mo rin po maging ang mga mangaral na ginagamit mo. Pinagkatiwala rin po namin sa iyo, Panginoon, ang aming pong gawain mamayang hapon. Sa pangalan po ni Jesus, Amen. Okay, tapos na po natin. God bless po.